Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service Sa Metro Cebu, Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 3:11 sa kahaponon. Welcome diri sa itong programa ang hisgutanan sa kahanginan kauban yung higala, Jessa, Agua, Ylanan. Maayong hapon sa tanan, katapusang adlaw sa buwan sa Pebrero, Leap Day. Tungod kay Leap Year man kita karon, Pebrero 29, tuig 2024. Ako yung higala Jessa, Agua, Ylanan, uban ko kutob sa alas 3:55 alang na sa itong mga nagkadaiyang mga impormasyon. Update, gikan dinhi sa Central Visayas, sa Cebu, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros, sa Oriental. Doon ay nagpadayon karon nga virtual briefing kauban ang gikan sa Kapitolyo sa Cebu. Mo kana atong pakisayran karong taod-taod at mahitungod kana sa pagpahunong sa Kapitolyo pinaagi ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa konstruksyon sa Bus Rapid Transit Terminal, kanang terminal nga anaagid atubangan sa Kapitolyo, atubangan diha sa may flagpole diha nga habig ibutang ang terminal na unya sa BRT. Dunay gipagawas nga kamanduan si Governor Gwendolyn Garcia nga di niya tugutan ang pagpatukod sa maong terminal tungod kay matud pa ang Cebu Capital Complex gideklarar nga National Historical Landmark tuig 2008 pa mga kaigsuonan. Nitungura atong paminaw nagpakisayran ang nagpadayon nga live feed gikan sa Cebu News o gagikan sa Kapitolyo sa Cebu alang na sa itong pagpakisayod sa pagpasabot sa probinsya mahitungod sa maong lakang. Reklamo and why now nga na sugod na ang construction and why did this issue came out just now nga? You know, well, personally, I was abroad, no? I was in Japan for about 9 months last year. But when I came back, I never saw any perspective of the stations, of the bus stations. There is not, that has never been presented. I don't know if I think the governor was never presented a copy of how the bus stations look like. Even until now, I think you can ask them if they have a copy, a clear copy of how high the bus station is. No, there are stories like those steel structures will reach up to 10 meters. Who knows? Because nobody has said anything. No, it's not even in the newspapers, in the media. Nobody knows. And so what we see today is the rising of a structure that clearly will mar the vista of the Capitol. So the reaction comes because there was nothing presented in the first place. My letter came only because I saw these things rising. Even the Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission was not consulted. Structures that affect heritage, declared heritage structures, the construction that affects heritage structures should have gone through the Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission. So that is why Vice Mayor Raymond Alvin Garcia, called for the OBO to withdraw the permit. Because apparently, na-disregard ang heritage component sa entire issue. No. And as a member of the National Advisory Board of the National Commission for Culture and the Arts, I cannot just keep quiet and say na, I mean, people in Manila, when they start seeing this coming out and becoming a photobomber, they will always say, nakunsa man di ay ang mga heritage advocates diya sa Cebu. Anong gipasagdan man lang nila? Unsa man din na ilang advocacy? Unya lang ka ng pili-pili lang. So, kita ko nga inani ang sitwasyon, daghan na kayong nag-post sa Old Memories of Cebu. I'm one of the moderators. Na nag-post dito nga, goodbye forever ang view sa Capitol. I mean, people who know that eventually
ma-deface gyud barahan gyud ang grandness of the capital. And that affects, I think, the future of our heritage in the future, and as well as it's a disrespect of the past, of the people who designed this capital, who designed the Grand Boulevard. So those of us in the present, and that's why I also urge for example, the United Architects of the Philippines, perhaps they can come out also with a statement, because this is clearly going to affect the visual integrity and the heritage integrity of the capital, as well as Fuente Osmeña. And they've spoken out before, ang United Architects of the Philippines, when there was a building to be constructed here beside the capital, and on other issues that affected heritage structures. Yeah. Sir, would you be open for suggestions as to the redesign or changes, modifications of the design of the bus Yes, station? personally, well, first, the contractor must now submit to the National Commission for Culture and the Arts that design. Then the NCCA will decide if it's too high, too much, and all that. Because it's not been submitted. I mean, I don't know it. Si Attorney Villa will probably tell you we've not received any design. No. Rejoin na lang, no? I believe everybody would say that they were made aware of the design and the ridiculously large design of these bus stations when those poles or whatever is that called were made to stand there. Because issue-wise, what was the issue when they started constructing was the road. There was never any focus on the terminals or the location of the stations. In fact, personally, when I saw that part of the those remaining roads were also eaten by I believe it was the foundation of those poles. I asked one of the personnel from the BRT when we had a meeting, what were those for? How, why is it very big? They said that it's because of the design of the height of the pole and the design of the roof. Now, the Vice Mayor of the City of Cebu is the head of the Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission. That's supposed to be the local equivalent of the NCCA, the NHCP. So, and I'm a member of the commission. So, right now, we have to say something. We cannot just keep quiet while this is rising. So the question lagi nganong karong rise, karong man sad na gud ning gawas, wala mang gyoy. I mean, if you look at the Facebook pages and ang Cebu mga pages about developments in Cebu, there's never a poster of how these stations will look like. Di pareha si Select, klaro daan pagsugod kay baw ka nga mao ni ang tulay mo gawas. Mao ni ang agian, mao ni tanan. Wala man. Ang ruta mahibawaan nimo. In fact, there was a meeting last week with the contractors and with the project engineers at DOTR. We were just shown the location, the actual, the actual appearance of the stations. Wala pa yun. No, so, and the fact that they look ultra modern, this is really an ultra modern structure. When you look at that, mura gid mga alien na nugpa, ha? I mean, you have a heritage structure here. So mo ni ang problema karon. Nga i-allow ba ang usa ka station nga sukwahi sa iyang disenyo unya dili mo respeto sa historicity sa Kapitolyo. Mao na siya. Just to clarify, sir, this is not against the BRT project per se. It's about just the bus station, the design that was unacceptable. Well, stations. What will we do? How can we address this issue now nga mubara man gyud ni siya sa Kapitolyo ug sa Fuente? Unya, mo na siya. Okay, more questions? Sunstar?
Good afternoon, sir. You mentioned kaganina, sir, no, na natay 7 ka potential violations. Unsa ni pwede mo ma-enumerate, sir? Ah, ah, so, ang kaning potential violations mo tong roof decking sa atong terminal nga design, sir, no? Ang violation niya is simple na at stated in 11961. Una, the plan should have been submitted to the NCCA for approval or to the National Historical Commission of the Philippines because this is a national historical landmark. This one, it's protected under grade 1 level, highest level of protection. Mo nang potential siya nga dunay violation because ma-block man ang view. Plus incongruent man siya. You have a neoclassical structure with Art Deco elements that will now compete with an ultra-modern structure. So, they have to dialogue. They have to, in architectural terms, they have to speak together. Otherwise, people will really wonder, inana. So, there has to be a meeting of minds on saan man niya ang station nga. Dili siya mo affect sa integrity, sa historicity, sa heritage value sa Kapitolyo o sa Puente Osmeña. Curious lang ko, sir, para mo progress ning project sa CBRT, sir, is kailangan si proponent and the stakeholders behind the project makig-meet with the NCCA to somehow make modifications sa design nga fit sa kaning atong grade 1 level protection ato, sir, no? Yes. But if the province has a different position altogether to scrap the entire project, well, that's another discussion. But insofar as heritage is concerned, that's an important issue that first has to be answered now. Hello, sir. John Sichon from Raptors. Just for clarification, because the structure has been there for a while. When did you notice, and when did you start crafting and sending the letter to for the memorandum? You know, I noticed this last week because the other week, I think, yeah. And then I started looking at unsa man gyud ni ang mahitabo ani kay gahigda pa man na sila, and then I started standing. I think last week I saw them hinay-hinay. Unya wala, and then nanada post sa mga Facebook nga mablakan ang view sa Capitol. So, yeah, wala siya. Another thing, because you also mentioned that they should have asked for permission from the NCCA. So this also constitutes a violation because there's a lack of permits. What are the legal repercussions because of that? Well, the law does not. The law has penal provisions. I'm not familiar with the implementing rules and regulations of RA 11961, although I'm not familiar with the penal provisions. But the most immediate thing to be done is for the contractor to talk to NCCA and find out how they can remedy the violations, the potential violations. Yeah. One last thing, Doc, because we're talking about the visual integrity of the Capitol, using the same definitions for structures that impede on that, doesn't that also affect all of the other buildings around? Yes, all other buildings that are 50 years and above are immediately considered important cultural property. So if they themselves will complain that, they we complain na naapektuhan ilang fasad, lain na kay tan-awon, hindi na mo match, they can complain. No? Because the law, man good, RA 166, passed in 2009, was a sweeping law. Any structure 50 years and above, bisang pagbarong-barong na, is protected until delisted or determined by the competent cultural agency to be delisted. In fact, kami karon sa Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission, maski apartment nga guba na kayo ipa-demolish, ipadagit sa OBO, sa CHAC, for investigation, waag ocular inspection, kung tanawon kung naabay, mo-fall ba siya sa mga heritage values or dili, naabay siya historical significance, wala, before i-approve ang demolition. So, dakhan kay na nga mga structures, ang uban nga hugno na hapit, iagig yun. Kay mo mong yun ang balaw. In answer to your question,
RA number 166, Section 49 states, upon conviction of the offender shall be subject to a fine of not less than 200,000 pesos or imprisonment of a term or of not less than 10 years or both upon discretion of the court. So let me know, Mr. Law, yeah. Will the province pursue this? You know the government. If they're not going to stop or continue with this design, then there's a high probability that we will file a case. One question also, sir. Does the province have the power to issue a cease and desist order of a national government project? As an owner, I'll give you the rights of an owner according to the civil code. The owner of a thing has the right to exclude any other person from enjoyment and disposal thereof. For this purpose, he may use such force as may be reasonably necessary to repel or prevent an actual or threatened unlawful physical invasion or usurpation of his property. Now, we are talking about that particular property which is owned by the province of Cebu. This property, the capital, which is owned by the province of Cebu. The lot in which Fuentes Menya is located is owned by the province of Cebu. Now, this is a violation on the right of the province, particularly its cultural heritage, wherein it is affected by that particular structure. So, it's the right of the province to ask anybody who's causing us harm to issue a cease and desist order. Attorney, mo follow up lang ko aning road lot na to, no? So natay mention sa una nga just compensation sa kaning mga road lot. Any update ana, attorney? Actually, before the memorandum was issued, there were talks about this. So, ongoing pagyapon na siya. If ever this would continue, the road being used by the BRT, naturally, the province of Cebu is going to ask for compensation for that. Klaro lang ako. So wala pa na humaning kaning negotiation na to for just compensation, just like Yes, we have already sent our second letter to PRT, informing them of our valuation of that particular properties being used. Okay, any more questions? No more? Clarifications? Oh. So, any parting words? Wala na? Ikaw, Yuhan, na kay pangutana? Wala? Okay. So, we now end this press conference. Thank you very much for coming. Kanang salamat. Waka to ang live feed gikan sa Kapitolyo pinagi sa Sugbo News. May labot na sa pagpasabot sa Kapitolyo sa Sugbo, mahitungod sa ilang pagbabag sa pagtukod sa BRT terminal kon bus rapid transit. Gipasabot sa mga heritage consultant sa Kapitolyo nga ang ilang pagbatok, pag-isip pagtubag ngadto sa mga kritisismo nga nganong karon ra ni sila ni babag nga hagbay ra maning gihisgutan ang BRT, hagbay ra sab ning gi-inaugurahan gani mismong si Governor Gwendolyn Garcia ni tambong niadto sa pag-inaugurate sa maong proyekto nga gitambungan usab ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. dinhi sa may Fuente area kung inyong mahinumduman sa nilabayng tuig
doon na to'y programa dito sa May Fuente area, Kauban si President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. at mga kadagkuan sa Department of Transportation o sa nagkalain-lain nga mga implementing agencies ang nunot and concerned local government units dinhi sa Sugbo o dinhi sa Kapitolyo sa Sugbo, mga kaigsuunan. So ang pagpasabot sa mga heritage consultants nga wa sila masayod sa gitas-on, gilapdon og disenyo sa maong terminal proper. Hinungdan nga dihang dunay gihinay-hinay og instalar and dunay mga panawagan sa Facebook, mga forum, heritage forum og mga heritage advocates nga nibabag niini og nisulti nga murag madaot ang ka-sacred o kasagrado sa Cebu Capitol Complex nga gitawag o gideklarar isip National Historical Landmark tuig pa 2008. So hinaot no nga mahilot ning maong kining concern may labot na sa implementasyon sa BRT. Kaya ang BRT, ang tumong niini nga makapagaan sa public transportation dinhi sa Sugbo. Ang tumong ni ana makaayo apan kinahanglan respetaran usab ang tanang balaod ug ang ilabi na ang heritage preservation. So hinaot nga magkasinabot ni kay ang Kapitolyo open man sab to discussion sa implementing agencies and sa maong proyekto sa bus rapid transit. So atong atangan sa umaabot ng mga higayon ang mga developments niini ilabi na ang pagtubag sab sa mga implementers sa bus rapid transit, mga kaigsuunan. Alas 3:33 atong usahon sa pagpaminaw sa June ang una ug ikaduha nga set sa atong mga pahinumdom. Mubalik ang hisgutanan sa kahanginan. Pakiramdam mo ba'y wala ka nang magagawa sa pabago-bagong klima? Sinasabi ko sa'yo, you have the power. Ang pagtitipid ng enerhiya mula sa mga simpleng hakbang ay makatutulong para sa ating kinabukasan. Ang pagtitipid ng enerhiya ay magre-resulta sa mas mababang bayarin. Ang iyong maliliit na gawi ay malaking tulong sa pangangalaga ng ating mundo at kapaligiran. Ang pagtulong sa pagsagip ng mundo ay makapagsasalba ng maraming tao. You have the power. Energy efficiency starts with you. Bilang ang tuberculosis ay isa sa mga priority health concerns na nais tugunan ng Pangulo, ibinalita ni DOH Secretary Ted Hermosa na patuloy ang pamahalaan sa mga akbangin nito para mas mapabuti ang serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Ang objective namin sa TB, at least walang Pilipinong mamamatay because of TB kasi treatable na siya. Tama si Presidente, labanan ng TB. Hinikayat naman ang kalihim ang lahat ng may sintomas ng TB na magpatingin sa mga pampublikong pagamutan para mabigyan ng gamot hanggang sa sila ay tuluyang gumaling. Para doon sa lahat ng mga may kamag-anak dyan na may TB or may kakilala, gusto namin masigurado na mabigyan sila ng gamot. Libre. Bibigay ng pamahalaan at mabigyan nila access dito sa mga TB.center na nasa iba't ibang pampublikong serbisyo. Pero tatapusin yung treatment. Isa pa yan sa naging problema. Yung mga tao, pag iinom ng gamot, after 1 month kasi wala ka ng simptomas. Pero dapat kompletuhin mo yung 6 months para talaga complete. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence.
thousands have already surrendered. for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Personal na ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na natupad ang kanilang usapan ni Crown Prince Mohammed bin Salman hinggil sa pagbibigay ng insurance claims sa mga OFWs na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia noong 2015. Patuloy nga ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi. Ang tagumpay na ito ay bunga ng matinding pagsisikap ng ating pamahalaan, partikular ang Department of Migrant Workers, na pangalagaan ang kapakanan ng lahat ng OFWs sa buong mundo. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank indemnity check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na cheque is 868,740,544 in pesos na nai-release na. 1,104 ang na-clear na at credited. Yung 843 doon nabayaran na. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas, para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiserbisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source.
Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa, Agua, Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:43 sa kahapon noon, padayon gihapon kita sa pagpanag-uban sa programang Hisgutanan sa Kahanginan kauban siyong higala Jessa, Agua, Ylanan ing Pebrero 29 tuig 2024 mga kaigsuunan. So kumusta mo din Happy birthday! Again sa mga nag-celebrate sa lang adlong natawhan karong adlaw ug sa mga nag-celebrate sa mga kapistahan ug uban pang mga importanteng mga okasyon, maayong pagsaulog sa inyong importanteng kasaulugan karong adlaw. Ug sa ato ding mga higala nga naa online kaduhata nag live no kay kaganina naputol to atong unang feed apan nakabalik ra kita ug karon nagpadayon gihapon ang atong pagsibya online and on air sa atong mga radyo 576 kHz sa AM band mga kaigsuunan. Atong presidente nagmalampuson sa iyang pagbisita didto sa nasod sa Australia gani kagahapon kini siya mugikan kutob karong adlaw ang official visit ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. sa Australia sa Canberra, Australia kay alang sa masayod ang capital sa Australia, political nga capital niini ang Canberra. Kita ang permi lang gyud natong madunggan kining Sydney ug uban pang mga dagko nga mga dakbayan o mga lugar dinha sa kining Australia apan ang seat of political power ana dinha ang ilahang prime minister ang ilang mga miyembro sa kining parliament anaa dinha ang ilang buhatan sa Canberra mga kaigsuunan o gawas pa sa iyang pagpakigpulong sa kining sud sa parliament nga gibuhat sa labing unang higayon sa usa ka Pilipino nga head of state ni ubay-ubay usab gini siya og mga lakaw didto bisan sa limitado niya nga oras hatagan kini siya og arrival and ceremonial welcome sa Government House diin formal kini siya nga dawat sa Governor General nga si David Hurley og duna sab ni selebrasyon alang na sa timaan sa 78 ka mga tuig sa diplomatic relations sa Australia ug sa Pilipinas. Si Governor General Hurley ni representar sa Australia atol na sa paghural ug pagsugod sa termino ug administrasyon ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Unya gipahigayon usab niya dito ang expanded bilateral meeting dito kauban si Prime Minister Anthony Albanese dito og nagpakita usab sila kuyog sa ilang nagkalain-lain nga respective nila nga delegasyon sa paghisgot sa pagpalig-on sa bilateral relations sa duha ka nasod. Sa ila usab nga joint press statement nga gipagawas kaganina nga buntag matud pa lakip sa ilang gihisgutan ang defense and security
matod ni Presidente Marcos Jr., key area of cooperation kini tali sa duha ka mga nasod. Naghisgot usab sila sa bilateral economic cooperation nga hatag og proteksyon og kalig-on batok na sa nagkalain-lain nga mga hagit, dili lamang hagit dinhi sa atong nasod apan global nga mga hagit diin bisan ang mga malambuon nga mga nasod maigo gihapon kini ni apan base sa kooperasyon o pagtinabangay maminos ang epekto sa maong mga hagit. Tulo ka mga agreement ang gipirmahan karong adlaw didto nga mag-enhance sa information sharing, capability building ug interoperability sa Philippines and Australia sa nakalain-lain nga mga government agencies sa maritime domain and maritime environment, cyber and critical technology, and competition law. So, doon na napuno kining tulo sa ana-ana sa 120 ka mga agreement nga gipirmahan tali sa Australia o sa Pilipinas, mga kaigsuunan. Alas 3:48, palabang tang last set sa atong mga pahinumdum, mabalik ang hisgutanan sa kahanginan. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Naay mga pagtuon nga nagpakita nga mas daghan mga babay kung ikumpara sa mga lalaki nga dili mahatagan og atensyon sa natad sa siyensya ug matematika. Sa usa ka gatos nga mamahimong CEO o kinatas ang opisyal sa usa ka dakong kompanya, duha ngadto sa tulo ra kanila ang babay. Mauna ang diskriminasyon batok sa kababayen-an. Undangon ang diskriminasyon. Usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating senior citizens sa Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa, Agua, Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu.
Alas 3:51, yan natas panapos nga bahin sa atong programang Hisgutanan sa Kahanginan. Kauban sa inyong higala Jessa, Agua, Ylanan. Yung ay fire alarm kaganina apan na maayo na lang fire out na dinha sa may Virama, Barangay Guadalupe. Nadali ra kini og natabang ra sa atong mga kabomberohan, mga kaigsuonan. Dinini habig og dapit sa may Banawa nga area sa Virama, mga kaigsuonan. Dali ra kini siya nga na apular sa atong mga kabomberohan. Mayon na lamang taon kay sus. Nagsige na lang kita og fire alarm dinhi sa Cebu, Metro Cebu, mga kaigsuonan. Yasay pa nawagan kung murag as of now pa man gyud ni update ang City Toda, ang City of Talisay Traffic Operations and Development Authority nagpahibaw nga dunay napunitan nga usa ka bakid in town nga bugas ang City Toda nga dinha sa may Cebu South Coastal Road. Gipunit kini sa tong mga operatiba sa City Toda og matud pa panawagan sa City Toda i-claim ngadto sa buhatan ang maong usa ka sako nga bugas nga posibleng nahog sa truck or nahog sa sakyanan nga nagbiyahe niini. Kaya mayo na lang kung kining wa taon makatapal tong nag-deliver kung nag-deliver man gani niining maong bugas. Matod sab sa City Toda kinahanglan magpakita resibo or pruweba nga gipanag-iya ninyo or kamo mo'y nagdala ni ana nga natagak og nahog diha sa may Cebu South Coastal Road, mga kaigsuonan. So muna ang public service gikan sa City Toda para buyag yun yung dakbayan sa Talisay. Kusog yun mo og paspas mo responde ang mga enforcers niinim na maaberya tabangan aron makalarga dayon og di makabalda sa dagan sa trapiko. Abdik sab gyud ni sila manakop, Sir John. Kung doon na kay kalapasan din sa may Talisay nga area. So kanang padungag orange nya ning kamot jud ka dihag manimbasog jud kang makatabok. Madakpan jud ka kay nagi na nagatang diya sa atbang kining atong mga dunay mga traffic light din hang dapita, mga kaigsuonan. Napupos na gyud atong pagpanag-upan ang musunod na ang programa nga Operation Lokal kauban si Ma'am Ana Balagrosas. Apan mo balik ko karong taod-taod alang na sa atong mga balita. Daghang salamat, maayong hapon. Pakinggan, panoorin, agaran in real time o balikan